So, meron na naman tayong bagong earning app na i-review today. This is a sparkling jewel puzzle. Hi dear, welcome back to my channel. Before I start the video, meron nga po pala tayong giveaway that's worth 2,000 pesos plus 20 pesos or Gcash in every video na ina-upload on my channel. Mechanics is on this description if you want to join, like, comment, share, and subscribe. So, meron na siyang 100,000 downloads on the Play Store. So, this is a sparkling jewel puzzle. So, wala siyang early access, guys. So, click lang natin, play lang natin, install lang natin siya. So, pwede nyo naman ito mahanap sa Play Store nyo, guys. So, ayun. So, play lang natin. So, wait lang natin siya ma-install. So, sparkling jewel puzzle. So, para siyang pambata talaga yung laro. So, syempre, pwede rin naman sa mga matatanda. So, check natin kung paano siya laruin. So, may mga tutorial siya. Ayan. So, kung ang habol niyo is game, so, napakaganda niyang laruin. And isa ito sa mga pinaka-favorite ko din na laruin. And, syempre, check din natin kung ang purpose niyo naman is earning apps na kung paano tayo kikita dito sa app na ito. So, napakadali niya ng laruin. So, kiklik-click niyo lang yung mga jewels na yan. So, kailangan mga same. So, magkakaroon kayo ng mga points yan. So, mission. So, ayan, meron tayong 12 moves lang. So, level 1. So, yun. Unbelievable. So, napakadali niya laruin. So, yun. Kapag marami kayong, alam ko, nasa bahay lang tayo, marami kayong time, na kung gusto nyo ng games, pampalipas oras, so, napakadali lang talaga ng laruin ito. So, congratulations. So, nagkaroon tayo ng $2. So, i-claim lang natin. Click nyo lang yung claim. And then, after ng claim, lalabas yung ads. Yan, syempre, hindi mawawala mga advertisement na yan kasi dun sa mga ads na yan, dun kumikita yung developer ng app na ito. So, meron tayong cash bonus again na $2. So, ang cash out dito is $100. Kapag naka $100 na kayo, pwede na kayong makapag-cash out po. So, yun, laruin nyo lang siya. So, meron mga moves na 16. So, kailangan i-click lang yung mga jewels. So, kung gusto nyo na po mag-cash out, kung gusto nyo na siyang kung gusto nyo maka-redeem, i-click nyo lang po yung pinaka-cash out dito sa taas, sa pinaka-left side. So, makikita nyo yung cash out na meron na tayo $9 na naipon. So, the more na mas matagal kayo, mas marami kayong points na makukuha dito. Or, malaki ang maka-cash out nyo po pala. And then, meron din silang sign-in dito na ayan, kapag nag-sign in kayo, meron kayong $0.2. So, as you can see, meron na tayong $11, 0.5. So, ayan. So, pwede kayo mamili kung Amazon or PayPal. So, kapag nakapag $100 na kayo dito, so, pwede nyo na i-cash out $100, $200, $300. So, $100, so that's equivalent to 5,000 pesos. So, ayun. So, nagdudala ako din sa app na ito kasi sa simpleng laro, magkakaroon na kagad kayo na yung 5,000 pesos o $100. So, I think this app is, yung point of view ko dito is not pay or scam siya. So, talagang mga app na ganito, napapaasahin lang tayo at hindi naman talaga tayo babayaran na ganito kalaki. So, mas maganda pa yung mga app na medyo maliliit yung mga binibigay nila pero totoong nagbabayad sila. Unlike dito sa mga ganitong app. Alright guys, so that's it for today and thank you so much again for watching. Ayan, so I hope na nakatulong ulit ako sa inyo at nalaman ninyo kung earning app pa ito or legit or scam. So I think this app is designed for games only, for entertainment, pero not for if your purpose is to earn money. So hindi po siya magbabayad sa inyo. Alright, so that's it for today. Thank you so much again for watching. Until next time, bye!